Magandang araw po uli. Ito po yung pinick up natin sa Santa Clara, Santa Rita po. Ang sira po niya, nagbi-blink lang dito na pula ng pinick up natin. Pinalitan po natin siya ng board, power supply board. Kinakapos yung kuryente niya, kaya pinalitan natin siya. Yan, maandar na po siya. I-deliver na po natin siya.